Saka ka mo ga? Saka ka mo? Akyat kayo dito ba? Gusto niyo umakyat? Jay kung time, Happy New Year, Tom's Heart Dan Host, Ilonggo Pagkalaglag. Mag-iwan lang po na magkas. Sa didikit, salamat. Nag-love shot ako sa'yo, Jay kung time ha. Happy New Year din sa inyo. Salamat, Jay kung time. 5 million viewers, mega love shoutout. Ari pa ko CR nung. Sana all sa CR no. Baba ko ng hagdan guys ha. Ito. Ayan. Baka kung sino gusto umakyat dyan na nandyan yung StreamYard. Pindutin nyo lang yan guys at saka i-allow nyo tapos ako na lang yung mag-a-accept. Jay, kung time puntahan ko yung bahay mo dito ako sa bahay mo ngayon. Try ko guys kung didikit yung done full pack sa'yo Jay, kung time. Ako lang mas kadugay-dugay Sige nga akyat ka dito. Tumo ka na lang StreamYard, akyat ka. Sige lang, okay lang. Akyat ka dito. Kung wala lang naman kayo ginagawa dyan, akyat kayo dito. 2 million viewers, mega love shoutout. Be right back. Yeah, sure.
How much forgiving you must forgive it to him. Trying as before.
Sige bro. Sige bro, ano. Bababa ko yung hagdan. Ay, natulog ko sa epa siguro. Ayan, may hagdan dyan. Akyat na kayo guys. Ate Ren, hello po. Salamat sa patamsak po. Ka-duty, Vlog PH. Salamat ka-duty. Akyat na. Go, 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 go. Ayan guys, may ano na dyan ha. May... Ayan, eto na. May isang umakyat na. Tsura ko. Kita mo ka nang? Uwi. Hanggang wala. Kita mo ka? Uwi, gwapo. Di ko ba't yun? Ba't yun tsura mo? Hindi ba tiyon akong tingog? Oo, hindi ba't yun? Wait lang. Dala. Wait lang. I have to, Wait lang. Hara na? Siyempre, on ko ang, Wait lang. Di ba tiyon na? Di makaakyat lo, di masakit mabinti. Umakyat din ako sa bundok kanina. Manong? Yes? Manong? Ano? Hindi ko ba't yun? Imo nga tingog. Tingog? Sigurado? Dinay. Hinay ka tama? Nga, hindi ko makita ang kakomentaw. Siyempre kadto ka lang, ako lang na makakita. No, lang. Pero dapat may cellphone ka man mo. Ay, to, daw mo nagali. Tapos, or pwede mo sa computer, search mo to nga kung ano. Kaya makita mo naman comment. Punggol ko. Pang vlog ko. Okay, Kuya Ka-duty. Oo. Mabuti yun. Maganda pag nagta-travel ka tapos Alam ko na, nagba-vlog ka call. na lang. Nagba-vlog ka. Yun. Kuya Ka-duty, kapatid ko to yung umakyat. Yung Sulpico Twins, yung kambal. Ayan, Landers, TV, tamsak. Salamat, Landers. May ka na? Meron ka ng jacket, Landers. 2 million viewers. Mega love shoutout. Nagsimba ka mo? Si Faith gano ya? Guy, mo sa research ya. Iris Faith. Sino na? Magandang gabi, ma'am. Mega love shoutout po. Hi, everyone. Yan po, Kuya Ka-duty, mga kapatid ko yan, mga kapatid ko yan. Hello. Yung Sulpico Twins. Hi, everyone. Even though we can't see you, but I hope you're enjoying watching us, Charot. I know. Hello, ga. Ano? Tripping. Gusto na naman magsaka yan. Ayan guys, baba kayo ng... Atong tsura. Ha? Mo. Galing naman, gusto ko din ng kambal. Ilonggo si Kulot vlogs. Epa Chris ba yan? Hindi si Epa Chris yan, Kuya Ka-duty. Mamaya pa si Epa Chris aakyat kasi may kinakausap pa siya. Yung yan, yung kapatid ko. Mga kapatid ko yan na kambal. You're so pretty twins. Si Miss pala. Oo, si Miss pala, oo. Oo, si Miss pala, oo. Kuya Ka-duty, oo. Mamaya pa si Epa Chris ang aakyat dito. Maganda, tabla.
Tsura ko, dumungo. Ay, bitang ka. Yapkap ko na. Okay po, ayan ano, Epa, hinahanap ka na ni ano ni Kuya ka duty dito, Epa. Umakyat ka na. Wait lang, jajakitan ko muna yan. Ayan, may jacket na yan. Pasilip ng bahay ng mga kapatid mo, Sir Kulot, may support. O, sige, sige, bababa kong bahay nila. Wait lang. Dito lang ako baba, kausap ko, anak ko. Ah, sige, sige, oo. Mamaya ka na, no, Epa. Diyan ka na lang muna. Manong? Yes. Kalaway sa kon? Dugay na. Ayan, kanta kayo, guys. Ayan, guys, ha. Live yan, ha. Live yung, ano, yung tugtog ng mga kapatid ko, ha. Ayan, yung kanilang bahay. Hindi ko kita nung hindi ko kabati mo tingog. Ah, sige, wait lang. Wait lang. Sige na. Rinig ka na. Hindi ko Okay na ba? kabalo. Okay na ba? Okay na? Ay, pero dito yan. Live dito ngayon sa ano, yung kanta. Okay lang ito. Sometimes in my tears are drowned, but he never let it get me down. So negative it is around. I know someday it will all turn around, because all my life I've been waiting for, I've been praying for the people to say that we don't want to fight no more. There'll be no more wars, and the children play. One day, one day, one day, one day, one day, one day. It's not about win or lose. We all lose with the feet on the souls of the innocent. Blood-drenched pavements keep on moving through the water's raging. In these nights, you lose your way. Your way. You might drive you crazy, but don't let Isip fate niya pa. no way. Sometimes in my tears I drown, but he never let it get me down. So the negativity surround. I know someday it will all turn around, because all my life I've been waiting for, I've been praying for the people to say that we don't want to fight no more. There'll be no more wars, and the children will play. One day, one day, one day, one day, one day, one day. David ought to be free and proud to be Hindi ko kabalo sa lyrics. under the same sun, sings of family. All my life I've been waiting for, I've been praying for the people to say that we don't want to fight no more. There'll be no more wars, and the children will play. One day, one day, one day, one day, one day, one day.
Maraming salamat. So, Pika Twins. Yan. Di ako kabati. Bungol ka lang siguro yan. Ano? Bungol ka. Hindi ko kabati, promise. Bungol ka lang yan. Sige, damihan nyo pa. Damihan nyo pa yung kanta. At least may Di ko music bati. tayo rin. Damihan nyo yung kanta nyo. Ibenta mo yung cellphone mo para hindi mo marinig. Damihan mo pa, bilis. Ano man? Kanta pa more. Kanta pa more. Dito na ako sa baba, Kuya Ka-duty, sabi niya pa, Chris. Ano, pag inikanta man, Ka-duty, American South Ma'am, paakit na po. Ako na lang dito may sa mga baba. uling priya sa kamot ko. Love you, sabi ni Landers. Mm, Ate Renz, kag mga papasang kambal mo mag-utot. Salamat, Ate Renz. Yan mo sila kumanta. hindi ko makita mo comments. Ito kailan, nasa kabilang linya anak ko. Sige, Epa, don't worry. Take your time sa anak ko. Ay, Iya joke, na take ba, your time. ano, hindi ko naman kabati. Gumamit niyo ng isang cellphone. 6 million viewers, may ganun shoutout. Wait lang. Off ko na eh. Kuya, love Kuya Alanders, sabi ni Epa Chris. Wait lang guys ha. Nagsiset up pa daw sila. Sana nga nag-set up. Wala ko isang copy. Wala ko isang copy nga, Ano lang, Tagalog? Tagalog ano, songs. mga songs pala. Tagalog Pag sa songs. chords, hindi ko lidi. Ano man. Love you more, Epa, sabi ni Landers TV. Ano ba yung ano? Tagalog. Magtatagalog ako? Hindi, Tagalog songs. Darling, just dive in. Follow the way. I found a girl, beautiful and sweet. Tagalog songs. Tagalog songs? Tagalog ba song? Wala ko balaan na Tagalog, no? Bisa na lang, kahit ano lang, kahit ano lang. Ano na lang? Sabi nila balang araw darating. Hindi ako kabalo. Ambi ba lang, kay Drita makakuha sang, Patusok na. sang, Guys, pakidikitan yung nasapi natin na sa premiere ni Ata Sang, Chris. ano Salamat, ganyan? salamat. sang lyrics, kag -1. O, sige, go. Hindi ko nung kabati si mo nung promise. Wala kayo dyan. iPhone 12 yung cellphone mo, tapos parang sira. Wait lang. Hiya naman tayo sa cellphone mo niyan. Landers, kakahiya, Epa. Medyo hindi ba ng bahay? Be? Tignan ko, Kuya Ka-duty, kung didikit pa yung ano ko, yung ninja ko ngayon. At try ko kung mabigyan kita ng ayuda, Kuya Ka-duty. Tusok na sa pin kahapon pa. Nung kwabi Okay, mo, so now, nung microphone, hello, host. try be. Bakit naman? Kaya hindi ko kabati si mo. Gumamit kayo ng isang cellphone? Or laptop? Na full volume ko naman, na max ko na nga ako na, Yung speaker computer dyan, gamitin niyo yung computer niyo.
Yan, kabati John, si James Alvaro, Promise. meron ka na, may jacket ka na. Ano? Gumamit kayo ng computer dyan. Earphone? Yung computer dyan, gumamit kayo. Happy New Year, James Alvaro. Happy New Year sir. Dead ba? Kuya Kajuti, hindi talaga dumidikit yung ano ko, yung mga kawa ko talaga. Bawi na lang ako sa inyo, guys. Ano naman? Gamit yung headphone. Gamit Headphone? ko yung ano, ng headphone. Nung, wala pa ko Yes. ka order sa Shopee kay wipe ko kwarta. Sang Okay ano na lang. ganyan. Hindi headphone, hindi kali headset, hindi headset. Ang ano na bala? Ang daw wala bala sang Bluetooth. ano? May Bluetooth, oh. Walang Oo, wire. wireless siya. Wireless, oh. Oo, muna mid sa phone ko. Mm. Sige lang, dali lang. Makanta ko daan. Ang ganda naman ng co-host mo, idol. Mga kapatid ko yan, ano, James Alvaro, mga kapatid Sige ko. lang ma, pabati lang tayo. yung- Makanta ko din. Yung Sulpico Twins. Tapos ano na lang, nakita nyo lang sa pin natin, James Alvaro, yung sa kay Epa Chris na, na premiere. Salamat. Ibababa ko yung link ng bahay ng kapatid ko. Ito. Parang araw darating ang iyong tanging hinihiling. At noong dumating ang aking panalangin na hindi na may kubli. Ang pag-asang nahanap ko sa iyong mga mata. At ang takot kong sakali mang ika'y mawawala. Tapos taas nung, di ko kaya. Tapos taas, di ko kaya. Salamat. Wait lang. Wala, -1. Kawat ako. Medyo ba, uwi ba? Tulog siya, Dray, nang. God never change, dikit sa mga kapatid mo, Sir Kulot. Salamat. No. Wait lang. Adali na lang tama, ano ka man. Tulog Tulog na siya, Dray. Tulog na Taas siya. Um, 2 million viewers, mag-love shoutout. O 2 million yung nanonood sa atin, oh. Tulog na siya, Dray. Tulog na siya, oo. Pahinga na din kayo dyan. Tulog na din kayo. Kuya Kanjuti, babawi na lang ako sa pag bumalik na yung yung mga ninja ko, ha. Ate, gusto mo yan. Malakat na lang ko nung ikay patulugod naman kami. kasi hindi ko talaga dumidikit yung mga ninja ko sa pasensya na po talaga. Hope. I-close yung Hope, ang inyong volume sa YouTube nyo, i-close nyo. I-close Kay Gaeko. Geko. Ang volume nyo, i-close nyo. Tusok na sa tusok sa nakapin, sobrang dikit pa. Salamat, Landers. Okay lang, Sir Kulot, no problem. Nag-LS talaga ako dito ngayon, Kuya Kajuti, dahil para sa WH. Kasi malaki-laki pa yung kulang ng WH ko kasi tsaka bahay. Ayaw din didikit kawal ko. It's okay lang, okay lang, Epa. Don't worry, Epa. It's okay lang. Okay lang yun, Epa. Okay lang. Ano pag nakanta? Muna. James, ang Sulpico Twins, na po, ang galing naman ng boses nila. Sige, suklian ka ni, ng Sulpico Twins mamaya, James Alvaro. First time nila umakyat kasi sa LS ko, eh. Kaya pinapakanta ko na lang sila. Hindi ko kabati, promise. Kajuti Vlog PA, sige, BG ako to support. Sige, Salamat, Kuya Kajuti, ha. Sana kung makakyat ka din dito, Kuya Kajuti. No, promise, hindi ko kabati nung tuod. Ano lang? Kuhaan na lang pala ang earphone mo. Nakuha mo yung earphone mo? Ang balbe. iPhone 12 mo, 50 yun. Durobot eh. Durobot eh, mga tingog.
Sulpisyo lines. Hindi Nelanders, ha? Mayayaman yung mga sulpisyo. Kumanta You ka are na, my please. sunshine, my only sunshine. Nay pa, search na nay. Ano ang chords ng You're My Sunshine? Wait lang. You are my sun. Nasaan si Faith? Wala ba yung gitara dyan? Wala yung gitara? Eto, wala dyan? Wala? Wala. At to sa ABC. Okay. Wala ako sa akin, sir. On duty, gusto ko naka-sound card pag akyat. Kambal sila. Oo, James Alvaro, kambal yung kapatid ko. Sige, sige kuya ka-duty. Oo. Next time. Akyat ko din dito. Salamat sa inyo, guys. Papakantahin ko lang yung kambal. Kasi wala talaga ako iaayuda. At tamsak lang yung may bibigay ko ngayon. Pero dikit talaga, hindi kaya. 5 million viewers, mega love shoutout. Maligayang bagong taon sa inyong lahat. Mag-ingat kayo dyan, guys. Mag-ingat tayo sa lahat ng ginagawa natin sa buhay. You make me happy, it's hard to find. Oh, much I love you. Okay na? You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. Wait lang. Mega love shoutout sa matapang dyan. The other night, dear, as I lay sleeping, I dreamed I held you in my arms. That when I woke, Sige, tapusin nyo yung kanta. Tapusin nyo. Maraming nanonood sa atin, no? Maraming tao dito. Tapusin nyo yung kanta. Tsaka nabihan nyo na lang. Salamat. Okay, go. Neto. Go. other Nabihan nyo. night, Salamat. as I lay sleeping, I dreamed I held you in my arms. But when I woke, dear, I was mistaken, and I hung my head and I cried. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. Yun, no? Maraming salamat. Dami-damihan mo na lang. Total, nandito ko na rin lang. Dami-damihan mo na lang yung pagkanta. Hindi pati on? Di, naririnig namin. Maraming ang pumapalakpak. Ama Oh. ginao. Maraming ang pumapalakpak ngayon. Thank you. Damihan nyo yung Thanks for kanta. your Total, nandito support. na rin I kayo. really appreciate it. Oh my gosh, shut up. Manong kamanahin mo nga kay hindi ko dapat ang Oh, sige, kan go. Okay, go. Next, sweet child of mine.
Ang, O, di ba dumara na circle? Dara mo ilituon mo ano? oo nga, sabi daw ni ano ni Kajuti, ano ni Kuya Kajuti, request daw, sweet child of mine. Sweet child of mine? Oo, Hindi ko nakabaluaw. oo. Kasi Kuya Kajuti, ano, yung mga ano, yung mga wordly song, kantahan nyo, yung ano, yung alam nyo lang. Wait lang. Oo. 10 million viewers, mega mega love shoutout. Wait lang Kuya Kajuti, hanapan kayo, Hindi ko ni hanapan kayo ni ano, kabaluaw. ng kambal ng anong kanta. Um, Ate Ren, salamat. hindi ko kabalo na. Hindi ko ka Salamat, memorize Epa. ang song. Ang alam nyo lang na ano, na worldly song. Bad influence. Kasi ano, Kuya Kajuti, yung kinakanta nila, yung ano, yung Naman ako lang. sometimes when we touch daw, sometimes when we touch. Mahilig sila kasi ano, Ano mahilig lang? sila kasi guys ano Diety. sa worship songs ang kinakanta nila lahat halos. When I find, when I find some troubles, what a miracle comes to me. Speaking words of wisdom, let it be. Di ba, Gon? Bad ko. I really, lain na lang. Tawagin mo lain si na lang. Faith. Siya yung mag-ukulele dyan. Dahil walang gitara dyan. Si Sir Jack Galantaw ko, no? Hindi, sa akin to yung ano, sa akin yung account na Sir to. Jack Galantaw? Sa akin yung account na to. Si Sir Jack Galantaw? No, sa akin yung account na yan. Binigay niya sa akin. Wait lang daw. You make me happy. The stars are so... Yung cover nila, God Never Change. Oo, so, Kuya Kajuti. Yung cover nyo daw na ano, God Never Change. Yung kantahin nyo. Subong? Oo, sabi ni Kuya Kajuti. Subong? Oo. Ay, hindi, bukas. Ano man, hindi ko gets. Sabi ni Kuya Kajuti daw, yung ano, yung cover nyo na ano, na God Never Change. Ngayon? Ngayon, kantayin namin? Oo. Ay, hindi. Kung gusto nyo bukas o isang araw. Manong yan, habi mo nga, ano, bino nga microphone. Imo nga headset. Hindi, Earphone mo gali, I mean. natural lang yun sa ano, basta nakakyat ka dito sa LS ko, hindi mo yan medyo maririnig. O, diba? Blind ears ako. Dapat may isang cellphone ka na ginagamit tapos may headset ka. Yun maririnig mo. Pero pag nakakyat ka dito tapos yung cellphone mo isa lang, hindi mo maririnig yun. Sorry, poor lang ko. Isa lang sa Sige, phone go. ko. Go. Makadatagi. Sige, God never change. God never changes. Kuno? Changes. Yes pala. S pala. Walang changes. Sige, go. Huwag na kayong magpaganda. Pangit nyo naman. Wait lang no. Kumpletuhin nyo yung ano, yung kanta para at least Ang God matagal-tagal. never changes. Kantaw namon subong. O, go. Ikaw yung pangit, di sila. Ikaw talaga paano ka, no? Kontrabida ka talaga, no? Suntukin kung ano mo dyan mamaya. Manda ka sa akin, ha? Visit ka talaga.
At saka palagi kayong umakyat dito sa sa LS ko para at least may sound ako. May Busy. music dito. We are busy. Hurry na go. O go. Huwag Wait kang lang. umalma Loading ka daan. dyan. Epa, Okay. baka suntukin kita dyan eh. Let Nasaan na si Faith? it be. Let it be. Let it be. Just let Josephine it be. Bacalso, tamsak ko. Salamat, Josephine. Pwede kita na lang guys yung nasa pin natin na premiere ni ni Epa Chris. Kulot, saan ka nagmana? Manong? Yes. Manong? Yes. Ang bala sila explain sila nga hindi ko supada ha. Mulang gini personality ko basi may misinterpret ko nila. Puro lang sila talan Ilonggo Hindi akay basi bala the way ko bala maghambal-hambal basi nasupadahan sila sa akon basi may misinterpret nila. Pero just to let you know guys that I'm a nice person. I'm friendly. Charot. Pero tood na basi bala ma-misinterpret nila. Bala ka na. Natawa na lang si James Abaro at saka si Ate Renzo. Ate Renzo, wag kang alam ko pangit talaga ako. Isip. Go na. Okay, go. Bilis. Nang makanta na kami nung. Go, tawagin mo si Faith. Faith, tawag ka. Bilis. Para may sound tayo dito. Maboboard na yung yung nasa ilalim mo. Tama, Ate Renzo. Isa pa to. Manda ka sa akin pa. Okay na yan. Bilisan nyo. Damihan nyo yung kanta. Mga 4 hours. Okay, yan na. Naka-ready na. Faith, wag ka na magpaganda, Faith. Pangit mo. Ako lang yung gwapo sa pamilya natin. Hindi ka magstorya sa mon. Kaya hindi kami kabati, no? I'll go. Sino nagkambal? Nang makanta kami, God Never Changes, nagkambal? Si Kuya ka duty. Ha? Si Kuya ka duty. Bilisan nyo na. Wag nang daming tanong. Gusto namin kanta. Ano? Si Kuya ka duty. May Go. nagkambal ako, no? Go. Pasaway ka kulot. Ako nagbibisiter sa kanila kasi noon Ate Renz, since 3 years old, 3 months pa lang, 8 months sila until mag 3 years old to 6 years old sila, ako yung nagbibisiter sa kanila. Nagkambal sa green. Kami kabati. Yes. Yeah. Ate. Kantahan nyo na, bilis. Daming naghihintay, I don't know if you know Jehovah my God who made the earth. The ground that I trod is the one who truly loves me just as I am. And if you know, yes, know, the God I call that boy to loving name. That simply means Papa is the God that I love, that never changes. God never changes, is always the same. The life always changes every day. Is the same today, the same yesterday, the same forever. God never changes, He is always the same. No, tapusin ng balima, no? Now you know that Christ, my Lord and my Savior, who paid a debt I could never pay for. He gave His only Son to die for me.
a God, a perfect God that never changes. God never changes. He's always the same. The life always changes every day. It's the same today, the same yesterday, the same forever. God never changes. Is always the same. Yun, no? Manata. Sanji. Tagalog songs pa. Ano? Tagalog songs. Tagalog song? Oo. Ano, Wala ang tanging akong alay ko. alam. Tanging alay ko, tapusin nyo Please. Wait lang. Wait lang. Danay lang. Hindi ko lang kabati si mo. Problema mo na yun. Ano lang, ang tanging alay ko, please. Problema ko na yun. Yung tanging alay ko. Sabi ni Kuya Kanduti, kala ko lambanog. Hindi, Kuya. Grabe naman tumira si Kuya Kanduti. Lambanog talaga. Ano ito? Tubig na to. Ano, Kuya Kanduti? Water therapy muna. Water therapy muna tayo. Bilisan nyo, guys. Huwag nyo lang praktisan. Therapy. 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 No? Ano ba Hindi ko kabalo sang... Si Faith, tawagin mo si Faith. Tawagin mo si Faith. Wala na tamad sa kanong. Hindi, kaya niya yan. Bilis. Tawagin mo siya. Hindi sa... Maaway na kami. Ikaw, sabihin mo sa kanya, naubos mo yun isang Tamad sa buo na kanong. non-new Tuyo na sa kanong. Bilis, marami yan tayo. Sa iyo. Maraming nag-aantay, bilisan nyo. Naubos mo yun isang buo non-new even. Patawa ka talaga ko yung duty. Lambanog. Hamakin mo yung lambanog. Ang tigas inumin yun. New Year's Eve. Ayaw, Kuya Ka-Duty, no? Isang litrong Alfonso. Konti. Naiwan. Ako lang mag-isa. Naubos ko yun. Hindi ko Malapit ko kabati na lang si Mono. maubos. Sige, kumanta lang kayo. Kumanta lang kayo dyan. Ang tanging alay ko. Hindi ko kabalo Tawagin mo si Faith. Tulog. Natulog na sa Kasalanan nyo yan. Umakyat kayo eh. Tulog na sa kanong. 8 million viewers. May nag-love shoutout. Every time magkamba ka nung ipano lang sa sang imo Buti nga di ka tumawag ng uwak. Oo, Kuya Ka-Duty, sa totoo lang, ang tagal ko hindi uminom Ang tagal sobrang years din bago ako nakainom. Kasi hindi na talaga umiinom. Pero nung New Year, sobrang laki ng dosage ng katawan ko nung New Year. 1 litro na Alfonso, konti yung naiwan. Mamakin mo yon. Hindi kumapit si Uwak sa akin, Kuya Ka-Duty.
Yung alam mo lang kantahin nga. Yung alam mo lang kantahin. Ikaw ba ako kay Dutin, hindi ka ba tumawag ng uwak? Wala ko may maisip, subong. Ikaw kuya ka Dutin, hindi ka ba Hindi ka ba tumawag ng uwak? Ano tinawag? Ano tinawag mo? Sige na po, antok na po ako. Maraming salamat, Kulot. Sige, Landers TV ha, salamat din. Salamat sa pagpunta sa LS natin. Babawi na lang ako sa inyo guys ha, sa pag-ayuda kasi yung mga ninja ko hindi talaga dumidikit. Good night, Landers TV. Ka-duty vlog, ikaw sana. Kuya ka-duty, huwag ka Walang uwak dito. Ano ang tinatawag? 10,000 reasons. Good night, Kuya Lander, sabi ni Epa. 10,000 ko lang ga. Hope 10,000 reason. 10,000 reasons. Oo. Good, walang uwak dito. Ano ba sa inyo diyan Kuya Kajuti? Kung walang uwak, ano meron sa inyo diyan? Wit-wit. Narinig ko yan, wit-wit is sa amin dito may wit-wit. Yan, nagalit yun, matapang. Oo, Kuya Kajuti, Tapang talaga yan. Panlaban ko yan sa suntukan. OFW ako. Tamsak ko. Salamat marami OFW ako. Salamat. Pakitamsak naman po yung lasapin natin sa premiere ni Epa Chris. Salamat. Tamsak po, Prem. Thanks. Sige, tamsakan ko yan, OFW ako. Puntahan ko yan. Mag-love shoutout, 10 million viewers. No, makanta na ko nung 10,000 reason. Okay, go. Wait lang. Wait, hindi ko pa makuha. Wait lang din. Hindi na ako nag-iwan ng bakas OFW ako. Tamsakan kita 10. Kuya Kajuti, request sana ikaw, iba yung brave ha. Banatan mo siya, Kuya Kajuti. Matapang yan. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. I worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul. Wait lang. The sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing when the evening comes. Bless the Lord, oh
Wait lang. I worship your holy name. Your riches, Wait lang. you're rich in love, and you're slow to anger. Your name is great, and your heart is kind. For all your goodness, I will keep on singing. 10,000 reasons for my Nakabalo. Mano ko tali ma-change key pero nakabalo. Kasi Wala guys, naman, guys, ang ano ginagamit ni Kambal na instrument, yung ukulele lang. Hindi gitara. Yung ukulele, 4 string lang yan. 4 lang na string yan. Tapos yung gitara, 6. Kaya medyo si Hope, yung si Kambal, hindi medyo saulado yung ukulele. Pero si Faith, yung isa, yung natulog na kabisado niya yung ukulele. Sana kung gising pa yung kapatid ko na isang babae namin, magpapiano siya sana at magkanta sila. Sasabihan ko sila na guys, mag-prepare sila na ng gano'n na umakyat dito na nagpapiano isa tapos yung isa nagigitara at kumakanta sila. Para dito, kantahan na lang, wala lang ayuda. 9 million viewers, mega love shoutout. Salamat sa pag-stay dyan guys ha. Salamat. May mga friend kayo dyan guys, baba nyo lang. Kasi dumidikit naman yung tamsak ko dito. OFW ako, handa na ako sa tamsak sa yung friend. 10, binigay ko sa iyo 10. James Alvaro, ayos yan host. Oo. Kasi busy din sila kasi sa minsan eh. Kaya first time nila umakyat dito sa LS ko. Meron ka pa bang alam na nakanta sa iyo kalele? Asan ka ba host? Dito lang ako, malapit lang yung bahay namin ni Kambal. Isang rides lang. Uwi, as long as may chords. Oh, go. Sige, kumanta ka hanggang kaya mo. Total nandito ka lang naman. Mo na. Lubos-lubusin mo na. James, Research ko parang na malapit lang yung bahay ko sa Kambal. Oo, nasa Pinas kami na James Alvaro.
No? Yes. Sige, kumanta ka lang dyan. Marami na Batian mo ko? Oo. Kumanta ka lang dyan. Malakas naman yung boses mo. Siguro nga gabi ito, wala akong may naisip na kanta. Okay lang. Bawi na lang kayo next time. Five million viewers, may kayo mag-love shoutout. Tulog na si mama. Batian mo ko nang. Oo. Tulog Batian na mo mama. ko. Tulog na ba si mama? You call me out upon the waters, the great unknown, your feet may fail. And there I find you in the mystery, in oceans deep, my faith will stand. Wait lang na. Batian mo ko nang? Oo. Ano ko tulog mo kung yun? Ako dugay-dugay. Tulog ko dugay-dugay. Sige, pahinga ka na.
Hari-hari na lang. Yeah. Wait lang. Bukas, mag-prepare kayo next time Oo Ito yun. Gusto ko kinakanta ko. Sige na, matulog ka na. Ha? Natulog na ka? Sige, go na. Pinang ko na to, yuhaw? Sige na, go na. Sure ako. Good night. May garantaw pa, Kasi, how? good night na sila. Mo sila katanaw. Good night na sila. May garantaw pa? Good night na sila. Pero may garantaw pa, Gedman? Oo, ari tamo sila disdalong. Wait, Tikalon. Red bala? Sige na, good night na sila. Matulog ka na. Wait lang. Pero sa to, di mo ko magtulog. Dalo nung gitara. No joke. Ang gitara, ang gitara. Tamsak dikit kalimbang ulcer kulot. No matter what. Salamat. Tamsak dikit kalimbang. No matter what. Sino ba ito? Nakalimutan ko. No matter what. Salamat sa tamsak dikit. Grabe, nalagas lahat yung tamsak ko sa'yo, pa. Asa na si Rapunzel, Sir Kulot? Nandyan siya sa baba. Si Epa, nandyan siya. Hindi siya kasi makakyat kasi busy siya sa kausap niya kasi yung anak niya. Patamsak po ng premier thanks. Sige. OFW ako natamsak ka na kita 10. Guys, pakitamsak ka na lang yun sa pin natin Kay yan? Kay Epa Christian sa premier niya. Salamat. Tulog na ko lang. Sige, good night sila. Ito, kuya ka duty lang sa kabilang linya anak ko Hello to those who are watching. Thank you, guys. Nasa ilalim mo sa Epa Chris kasi. Thank you sa pag-support. Thank you so much. We really appreciate it. Good night. Good night. Hindi ko mag-end. Pero good night. Marami pa namang next time. Thank you. Sino nag-comment? No matter what. Thank you. Si Kuya ka-duty yan. Tapos yung si Brave, yan si ate mo, Epa Chris. Hello po. Tita, naganda pa naman, Kuya? Go.
Dito ako sa ano mo, tamsakan ko ulit yung ano mo, yung pre mo. No matter what, Kuya Good Ka-Duty night. Mel, masarap po. Bye-bye. Good See night, good night. you again soon. Bukas ulit. Sige na, pahinga ka na. I-ex ko lang ninang. Hindi ko Oo, nakabot i-X lang, i-X lang. Sige lang yan, utal lang ka, i-kick na lang ka. Ate, i-remove na lang ka. Bye-bye. Thank you. Ang laking lagas ng ano mo, Epa. Yung tinamsak natin kanina. Wala tayo somewhere. O Kuya Ka-Duty, sana dito ka sa taas, no? Sunday lang ako pwede. Sige, Kuya Ka-Duty, ano? Sunday. Sige, oo. Hindi naman kasi kagandahan yung boses ko, Kuya Ka-Duty, kaya ano, okay lang din pakinggan, okay lang din hindi. Nakikigamit lang ako sound card ni Kuya. Okay. Okay lang yun, ano, Kuya Ka-Duty. Mas maganda kasi talaga yung ano, yung may ganyan ka pag ano, pag kumakanta ka, no? Maganda talaga pag ganun. Okay lang, Sir Kulot, basta nasa puso ang pagkanta, panalo na. Kaya nga, Kuya Ka-Duty. At try ko din mag ano, kasi yung mga kinakanta ko palagi, yung mga Tagalog songs lang eh. Marami na din kasi ako nakalimutan sa mga kanta na ano, na tinutugtog ko before, nung nasa gig pa ako. Kaya almost a year din kasi na hindi ako nagigitara. Kaya yung alam ko lang yung parang ano pang ano lang, pang tambay-tambay lang na kanta, yun. Ka-tuber lover, tamsakdan host. Salamat ka-tuber. Salamat sa patamsak. Paano? 32 na yung ano yung tamsak mo pero ano dagdagan na lang natin yan. Tignan natin baka mabawasan ulit. Kasi kanina 40 yung ano ko eh. 40 yung tinamsak ko pero nalagas lahat. Kuya Ka-Duty, mas cool yun ganun. O Kuya Ka-Duty talaga ano yung tinutugtog ko parang pangkalye lang. Kaya ano, ang jam lang talaga. Medyo slight jam lang.
Kachuber ng baba ng bahay. Pakitamsakan na lang guys, ano, kachuber, pwede mo matamsakan yung ano, yung nasapi natin. Salamat. Magtugtog na lang muna ako dito kahit ano. Tingnan ko lang. Nagdagan ko 5 tamsak yan. O sige, Kuya Kajuti, Kuya Kajuti, salamat ha. Seven million viewers, make a shout out. Kuya Kajuti, balik-balik lang yung kanta ko dito, Kuya Kajuti. Dito lang, kinig. O sige, don't worry. It's okay. Kunti na lang talaga nalaman ko, kaya yung kanta ko lagi, binabalik-balik ko na lang. Hindi talaga, hindi ko maalala yung mga lahat ng ng mga pinakanta namin noon. Dito lang pinagsisigaw.
sa aking pag-iisa. Nakinig ka ng awit ko nang walang pagkasawa. Kung gabi ay lumalamig, taglay ko ang yakap mo. Ang init ng iyong pagmamahal ay walang kasialan. At dahil sa iyo, napukaw ang damdamin ko. Natutuwa kong mangarap sa gitna ng kadiliman. Hinarap ko ang kahirapan, minahal ko ang buhay. Ang langit ay abot kamay lamang kung ako'y nasa piling mo. Sa pagsapit na ng dilim, ikaw ang liwanag ko. Parang isang dasal na lagi kong inuusal. Ang dinig mong malamig, sa diwa ko'y nakataling. Kahit saan ka man naroroon, naririnig ko sa hangin. At dinamayan mo ako sa aking pag-iisa. Nakinig ka ng awit ko nang walang pagkasawa. At tinig mong malamig, sa diwa ko'y nakataling. Kahit saan ka man naroroon, naririnig ko sa hangin. Kahit saan ka man naroroon, naririnig ko sa hangin. At dinamayan mo ako sa aking pag-iisa. Nakinig ka ng awit ko nang walang pagkasawa. Ang dinig mong malamig, sa diwa ko'y nakataling. Kahit saan ka man naroroon, naririnig ko sa hangin. Yun. Salamat. 4 million views. Magandang galap shoutout. Born for You, 37 sa nakapin by Kajuti TV. Salamat sa iyo na Kuya Kajuti. Salamat sa sa pag-support dyan. Kantahan na lang kita, Kuya Kajuti. Ulan ng gabi, di ako mapakali. Hinahanap ka ng puso ko, ng hanap mo para lang sa'yo. Nagdaan. Ay, wait lang. Nakalimutan ko kanta na to .
Unang na, dikit ka bang all din sa'yo, Lodi. Salamat, kuya. Unang ng gabi, di ako mapakali, hinahanap ka ng puso ko, ng halik ko, ng yakap ko para lang sa'yo. Iyaking maghapon na ika'y magbakasyon, at ako'y iniwan mo, nalulungkot, nalulumbay sa kahihintay. Ngunit ito ako, nagmamahal pa rin sa'yo. Malayo ka man, ikaw lamang saksi ang bituin, pati ang buwan kahit ang kalangitan ay nagsasabing ikaw lamang. Pero ang bumubulo sa isipan ang mangyaring di mo na ko balikan, dahil ang sigaw ng puso ko, ikaw lamang. Ilang buwan ang nagaan, wala nang sulatan, ako ba'y nilimot na, di malaman ang gagawin, nasaan ka na. Alauna ng gabi, di ako makatabi, ako ay nakonsensya, at di sana mangyayari kung nandito ka. Ngunit ito ako, nagmamahal pa rin sa'yo. Malayo ka man, ikaw lamang saksi ang bituin, pati ang buwan kahit ang kalangitan ay nagsasabing ikaw lamang. Pero ang bumubulo sa isipan ang mangyaring di mo na ko balikan, dahil ang sigaw ng puso ko, ikaw lamang. Ngunit eto ako, nagmamahal pa rin sa'yo. Malayo ka man, ikaw lamang saksi ang bituin, pati ang buwan kahit ang kalangitan ay nagsasabing ikaw lamang. Pero ang bumubulo sa isipan ang mangyaring di mo na ko balikan, dahil ang sigaw ng puso ko, ikaw lamang. Malayo ka man, ikaw lamang saksi ang bituin, pati ang buwan kahit ang kalangitan ay nagsasabing ikaw lamang. Pero ang bumubulo sa isipan ang mangyaring di mo na ko balikan, dahil ang sigaw ng puso ko, ikaw lamang. Ikaw lamang, ikaw lamang. The Mechanic Shop, Sir Kulot. Yan, may jacket ka na, The Mechanic sa shout out din sa'yo, The Mechanic, salamat. Yun, tara na sa tapat ng beranda ni Rapunzel. Haranahin natin. Yun, no? Salamat Kuya Ka-Duty sa pag-stay dyan, ha. May bago ako kanta para sa kanya. Wow! Antayin natin yan, Antayin natin yun, Kuya Ka-Duty. Aranahan mo si Matapang.
Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Kahit tumira ng hangin, pati na ang mga ilog natin. Hindi na masama ang pag-ulan at malayo-layo na rin ang ating narating. Ngunit masdan mo ang tubig sa dagat, dati kulay asul, ngayon'y nakingiti. Ang mga dumi nating ikinalat sa hangin, sa langit huwag nating paabutin. Upang kung tayo'y pumano man, sariwang hangin sa langit natin matitikman. Mayroon sana akong hihilingin sa aking pagpanaw, sana ay tag-ulan. Gitara ko ay aking dadalhin, kung sa ulap na lang tayo magkantahan. Salamat Sir Kulot. Wala ka naman. Ang mga batang ngayon lang isinilang, may hangin pa kayang matitikman. May mga puno pa kaya silang aakyatin, may mga ilog pa kayang lalangoyan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa ating kapaligiran? Hindi na masama ang pag-ulan kung hindi nakakasira ng kalikasan. Darating ang panahon, ang mga ibong gala ay walang madadapuan. Masdan mo mga pulong dati ay kay tatag, ngayon'y namamatay dahil sa ating kalokohan. Lahat ng bagay na narito sa lupa, biyaya galit sa Diyos nung ika'y wala pa. Ingatan natin at huwag nang sirain pa, pagkat pag kanyang binawi tayo'y mawawala na. Hindi ko kasi alam yung ano na ito, yung kinakanta ko, pero ano lang, tinry ko lang. Tinry ko lang ito guys ha. Pasensya na kayo guys ha, hindi ko po alam yung mga nangyayari sa akin yan. Salamat Sir Kulot. Salamat din salamat din The Mechanics. Baba ka ng bahay din The Mechanics. Okay lang yan, Lods. Importante yung may sounds, no? Panahon ng pagkakataon, maibabalik ba ang kahapon? Natatandaan mo pa ba tayong dalawa'y unang nagkita, panahon ng kabubusbusan, sa piling ng mga bulaklak at halaman.
halaman. Doon tayo nagsimula, mangarap at tumula. Natatandaan mo pa ba? Tungkit kong puso sa punong mangga, na inalay kong bumabela. Magkahawak kamay sa dalampasigan, malayang tulad ng mga ibon, ang gunita ng ating kahapon. Ang mga puno't halaman, kabiyak ng ating gunita. Sa paglipas ng panahon, bakit kailangan ding lumisan? Panahon ng pagkakataon, maibabalik ba ang kahapon? Ngayong ikaw ay nagbalik, at tulad ko rin ang iyong pananabik, na makita ang dating kalungan, tahanan ng ating tula at pangarap. Ngayon ay naglaho na, saan hahanapin pa? Salamat kuya kuya Kajuti. Ang mga puno't halaman, kabiyak ng ating gunita. Sa paglipas ng panahon, bakit kailangan din lumisan? Panahon ng pagkakataon, maibabalik ba ang kahapon? Yun lang. Harana style. Practice na tayo para di tayo mapahiya sa kay Rapunzel. Mag-practice ka na dyan, Kuya Kajuti, para at least pag pag makakakyat na ngayon, makakakyat ka na, haranahan mo si Rapunzel. Ayun, ang ganda ng pangalan mo sa kanya, Rapunzel. Rapunzel Matapang. Kanta muna ako habang yung anak kong tulog pa. Ako ay sinilang sa isang bayan ng Cotabato, simbolo ng tao, kasimbolo ng mundo. Dahil di magkasundo sa relihiyon at prinsipyo, nagkagulo. Ang bayan ko sa Cotabato, kasimbolo ng isip ko. Di alam saan nanggaling, di alam saan patungo. Kapatid sa kapatid, laman sa laman, sila ang naglalaban. Di ko alam ang dahilan ng gulo. Banata natin o ilaw sa gabing madilim. Bakit kayo nagkaganon? Ang sagot sa tanong ko. Bakit kayo nag-away? Bakit kayo nagkagulo?
Prinsipyo mo'y igagalang ko kung ako'y iyong nirespeto. Kung magtulungan kayo, di sana magkagulo ang bayan ko. Sa bayan kong sinilangan, sa timog ko Tabato, ako ay sa bayan kong sinilangan, sa timog ko Tabato, ako ay namulat sa napakalaking gulo. Dahil walang respeto sa prinsipyo ng kapwa-tao, kapwa Pilipino ay pinapahirapan mo ang gulo. Ako'y nanawagan, humingi ng tulong nyo. Kapayapa'y bigyan ng daan, kapayapaan sa bayan ko. Bakit kailangan maglaban? Magkapatid kayo sa dugo. Kailan kayo magkakasundo? Kapayapa'y kailangan matatamo ng bayan ko. Ano pa ba mga kanta dito? Yan na nagising na, dudungaw na yan sa beranda. Oo, kasi umuusap siya kasi lang kung makausap siya sa anak niya ngayon, kuya ka-duty kaya spend siya muna ng time sa anak niya para na-miss din kasi ng anak niya yung kwentuhan nila. Malamig kuya ka-duty nasa kabilang linya, anak ko dito bibitaw hanggang bukas. Bigyan kita ng jacket. Silang ka sa mundong ito, laking tuwa ng magulang mo, at ang kamay nila ay yung ilaw. Ang nanay at tatay mo, di malaman ang gagawin, minamasdan pati pagtulog mo. At sa gabi napupuyat ang iyong nanay sa pagtimpla ng gatas mo. At sa umaga na may kalong ka ng iyong amang tuwang-tuwa sa'yo. Ngayon nga'y malaki ka na, nais mo'y maging malaya, di man sila payag, walang magagawa. Ikaw nga'y biglang nagbago, naging matigas ang iyong ulo, at ang payo nila'y sinuway mo. Di mo man lang inisip ng kanilang ginagawa para sa'yo. Pagkat ang nais mo'y masunod ang layaw mo, di mo sila pinapansin. Nagdaan pa
mamatay, biglang lumuha nang di mo napapansin. Pagsisisi sa isip mo, nalaman mo ika'y nagkamali. Pagsisisi sa isip mo, nalaman mo ika'y nagkamali. Seven million viewers, magandang shoutout. Salamat sa pag-stay dyan, Kuya Kajuti, Tsaka pa. Salamat. Kay bilis ng pangyayari at di ko namalayan na ako pala'y iniiwan mo ng gano'n na lang. Kahit na anong gawin, di kayang tanggapin ng puso at isipan na ika'y lilisan. Maaari bang dinggin ang natatangi kong hiling? Sana ay makapiling ka. Muli kong masilayan at muli kang masagdahan. Sana'y di na iwan pa muli. Di ko sinasadya na ikaw ay masaktan, kaya't sana naman ay iyong maintindihan na ako ay nagsisisi at nagangako sa'yo na hindi ka na luluha pang muli sa piling ko. Maaari bang tingin ang natatangi kong hiling? Sana ay makapiling ka. Muli kong masilayan at muli kang masagdahan. Sana'y di na iwan pa muli. Di na ba mapagbibigyan? Bakit di maunawaan? Maaari bang tingin ang natatangi kong hiling? Sana ay patawarin mo. Ako ay nagsisisi at nagangako sa'yo na di ka na
Sa langit wala sang beers. Try natin yan Kuya Kajotia. Sa langit wala sang beer. Tingnan ko kaya natin. Hindi ko to alam kantahin Kuya Kajutin, sorry. Hindi ko to alam kantahin Kuya. Wait lang Kuya, wait lang guys ihi muna ako. No problem loads. Yan. Kantahan kita siya call, yung siya call na kanta, Kuya Kajutin. Trip mo ba yung siya call na kanta? Sige Kuya Kajutin, sige Kuya Kajutin, Ingat ka dyan, ingat ka dyan. Salamat sa pagstay. Ingat dyan, Kuya. Sige, isa lang. Yung bakit ba? Okay. Sige Kuya Kajutin.
sa puso at kailangang kasama. Mas okay bang laging ganito, nalilimutan ka? Di ko malaman sa'yo kung ano ang drama mo. Yun, salamat Kuya Kajuti ha. Salamat. Ingat ka dyan Kuya Kajuti. Salamat sa ano sa pag-stay mo dyan. Thumbs up Sir Kulot. Salamat ano Chef BD. Salamat sa pa-thumbs up. Salamat Epa. Kamusta ano? Chef Billy, kamusta dyan?
Mega Love Shout, Vivo Loves Channel, haha. Pagdating, tawa agad. Yun. Pagdating, tawa agad, no? Diba? O, diba? Bahala na kayo dyan makinig, guys. Wala akong ano. Kantahan ko na lang kayo lahat. Hindi mo ba galingan mo kumanta? Reset ka din, oh. Di mo ba alam na ako'y nasasaktan sa pinakikita kitang mata ay luhaan? Nais kong malaman mo, yan ay pupunasan ko sa katapatan ng pagmamahal ko sa iyo. Ngunit pagsapit ng gabi, eto ka sa aking tabi. Sa pag-ibig mo, di ako nagsisisi. At pag-isip sa umaga, maamo mong mukha ang nakikita na sa akin ay lungkot na nagpapaligaya. Di mo ba alam? Yun. 6 million viewers, mega love shout out. Salamat sa sa mga nakikinig dyan kahit hindi tayo singer, pero at least kahit pa paano may sounds din tayo, no? Tawa pa more, tawa pa more, baby loves. Salamat, Epa. It's amazing how you get to be right to my heart. Without saying a word, you light up the dark. Trying something I can never explain. What I'm here when you don't
you think? There's a smile on your face, lets me know that you need me. There's a truth in your eyes, saying you'll never leave me. Cause a touch of your hand, say you catch me wherever I fall. Say it best when you say nothing at all. All day long I could hear people talking out loud. And when you hold me near, you can drown out the crowd. Try as I may, they could never define what's been shared between your heart and mine. There's a smile on your face, lets me know that you need me. There's a truth in your eyes, saying you'll never leave me. Cause a touch of your hand, say you catch me wherever I fall. Say it best when you say nothing at all. 6 million viewers, may mag-love shoutout. Yan, baby loves, nagbaba ng bahay. Baway na lang ako sa baby loves ha, kasi yung mga ninja ko hindi dumidikit ngayon. Halos lahat. Baka next day pa siguro babalik ko. Lagi kasi nang iiwan yung ninja ko. Ewan ko ba? Sana lahat iniiwan, no? Para sama-sama ba? Sama-sama tayo. Wala nang dating pagtingin, sawa na ba sa aking lambing? Wala ka namang dahilan, bakit bigla na lang nang iwan? Di na alam ang gagawin upang ika'y magbalik sa akin. Ginawa ko naman ang lahat, bakit bigla na lang naghanda? Di magbabago pagmamahal sa iyo. Sana'y pakinggan mo ang awit ng pusong ito. Tulad ng mundo na hindi tumitigil sa pag-ikot. Pag-ibig di matatapos, tulad ng ilog na hindi tumitigil sa pag-agos. Pag-ibig di matatapos. Alaalay bumabalik, pagsasamahay tila nawali. Tulang mukha mo ay laging na sa panaginip.
magsasama ay kilad na wagi nating walang hanggan. Nagkaroon ng katapusan, tulad ng mundo na hindi tumitigil sa pag-ikot. Pag-ibig di matatapos, tulad ng ilog na hindi tumitigil sa pag-agos. Pag-ibig di matatapos, tulad ng tulog na hindi tumitigil sa pag-agos. Pag-ibig di matatapos, tumitigil. Pag-ibig di matatapos, tumitigil. Pag-ibig di matatapos. Hmm. 6 million viewers, may ganda-ganda shoutout.